Hello guys! Kumusta na mga ka-views? Kumusta ba tayo? Kahit na walang tayo, ayan. For today's video ay, eto, mag-share ako ng aking balisong-song. Ayan. Sa Bicol is balisong-song to. Ewan ko lang sa ibang lugar kung anong tawag nila dito. Parang giniling na ano to, na bigas. Ayan. Na may nyog, boko. Boko ba to? Binuksan ko na guys. Kasi apat na ako kumain. Ngayon na lang uli kasi makakatikim nito. Kain tayo. Ayan. Ang sarap. Good. Good talagang lasa. Taga Bicol ako pero hindi ko alam kung paano gawin tong balsungsong na to. Marunong na ako kumain guys, pero hindi ako marunong gumawa o magluto nito. Masarap. Ano ba dapat panulak natin dito? Kape? Soft drinks? Or wala akong panulak guys, tubig na lang. Sarap. Kain po tayo. Kasi wala naman palang tayo eh. Kain lang pala guys. Kain lang. Ayan. At ito na pang aking video for today. Ang ating mainit na balsungsong na napakasarap. Ayan. Ayan guys, ito lamang po. Maraming salamat. Bye!